Magalaw sila kasi maaga pa yan. Gumagalaw. Oh. Salamat po tayo Mento and like and share po. Si Joseph dito sa Kalamba ulit, dito sa barangay nila. Ayan, isang barangay yun nandito. Shout out nyo yung mga tropa nyo, mga taga-talim. Tutoy lang. Yan na po. Yan na. Okay, sige, thank you sa inyo. Yan ba naman tayo ha? Shout out po pala sa misis ko kay Keisha Forzuelo Guzman. Ayun po. Shout out sa iyo, mahal. Love. Thank you Aldrin ha. Tanggalin mo yung face mask po, Aldrin Richard. Yun. Ayan si Aldrin Richard. Ayan. Hello po mga ano, subscribe po kayo kay Tay Mendo. Yun no. Thank you Aldrin ha. Okay po, thank you po Tay Mendo. Yan na mga kagamba, yung gagamba natin. Yan. Dumating ang aga. Last 3 dumating. Daling araw. Yan, bubuksan na natin ha. Buksan na natin. Yun. Ayun oh. Oh, uy. Daming talong ah. Daming talong mga kagamba. Ayan oh. Oh, may talmos ng kamote. Ayan. Talmos ng kamote. Tapos talong. Kinalat yung talong sa loob oh. Ayan. Oh. Basta nilagay yung talong sa kahon, ayos na. Ayan, may gulay tayo. Mga ano yun, lalagyanan nila. Ito yung huli nilang nailawan kasi kasama pati yung lagayan no? Yan to 2, 4 6, 8, 10 1,000 to mahigit. Oh, may talong pa isa. 4, 6, 7, 1, 3, 23. Ito, 4, 6, 7, 30. Ayan. 30 to. Ayan. 30 to mga kagamba. Tilaw. Yan. Tingnan natin ha. Kung magtatakbo ka. Oh. Oh. Nagagalaw. Oh. Haha. Naggalawan. Wait lang ha. Tapos natin. Ayan o. Magalaw sila kasi maaga pa. Ayan o. Gumagalaw. Oh. Malikot o. Pero nakikita nyo ha. Ikot sila. Ganda na itong laman nito. Oops. Takbo na isa. Ayan o. Yung quality mga kagamba talagang kita nyo. Ang lalaki talaga o. Yung sinasabi nilang quality ng gagamba nila, hindi pa rin ganun ka-quality yung kanila. Ito talaga oh. Tingnan nyo. Kung may bibintang maliit oh.
Ang ganda ng laman nito. Hindi ko maibukas yung salamin kasi mandahan natin. Ayun, gumagalaw ka agad. Aga pa eh. Ayan. Ayan. Malikot sila mga kagamba. Ang ganda ng laman. Ayan o. Ito na naman o. Ang ganda o. Ang ganda ng huli mga kagamba. Yung mga o-order dyan, sulit na sulit itong ano. Sulit na sulit ito. Oh. Ganda ng laman. Ito malalim ang lagayan na to, pero tingnan nyo. Malikot. Malikot na. Ito. Siksik. Siksik ang laman, oh. Nako, mahing na tayo ba? Ayan o. Siksik ang laman. Takbuhan na. Takbuhan na. Kung nalakihan na sila mga gamba sa gagamba nila, ito mas matindi itong laki nito. Hindi ka manghihinayang sa presyo na binibigay ko eh. Yung presyo natin mga kakabay, tinatama natin sa quality ng gagamba natin. Ayun, no? Tingnan nyo. Pinapakita natin ng gusto yung mga gagamba para makikita nyo talaga yung quality na sinasabi. Ayan. Ito. Mahabang kaha ito. Tingnan nyo. Nako. Ayan na. Bahingan na. Ayan o. Tingnan nyo. Ayan o. Mga gamba, ganda. Ito, mahabang kaharing ito. Ayan o. Naku, nawala na yung ilaw niya. Hindi yung bote o. Ano ba, size niya? Hindi ba ang laki niyan? Good size siya, no? Makukuha ka talagang maayos. Ito, ano bang size nito? Hindi ba? Ano yun? Ay, nakita ko. Ayan, ano bang size niyan? Maling sukat. Ganda. Next. Bukas pa tayo. Ayan, o. Ganda.
Next. Dami tayo mga kagamba. Nasa 3,000 yan. Ito pa isa. Ayan. Ayan naman, uy, talagang lahat quality. Kasi natin matanggal ang salamin, malikot pa sila, maaga pa. Tutok talaga natin yung mga gamba para nakikita yung talagang quality. Ayan o, ano bang size niyan? Di ba good na yan? Di ba good dito? Ito pa. Napautot tuloy. Ito mahaba lagayin na to. Ayan. Ibang nagla-live, di naman nila maitutok na ganyan kasi makikita mo yung quality. Hindi nila maitutok ng ganyan yung ibang nagla-live. Ayan o, inalayo ko. Ayan. Ayan. Dito pa na tayo. Next. Ito, ilalayo ko to para sabihin nyo tinututok ko. Ayan o, nakalayo yan o. Puro yung butas o. Daming mga good size. Yung ibang reseller dyan na maramihan kong kumuha, pwedeng balik taya. Pag marami dumating sa akin, bibigay ko sa'yo ng balik taya. Kung magkano naging puhunan niya, yun lang. Basta palitan mo yung kaha. Kasi kumita naman ako dun sa 1,000 lang sa'yo, makikiamot ka. Ayan. Ayun mga kagamba, susunod ang unboxing ulit. Hi! Subscribe po kita Termino. Like and share po. Bye!